And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Estudyante ako nang mabuntis ako. Ipalaglag ko raw ang bata, sabi ni Mama. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Shane. Matagal na akong nakikinig sa programa mo. At eto ako, na-inspire na i-share din ang kwento ko. I have been through a lot of relationships and I end up losing them. Palagi nilang problema ang ugali ko. Yep, stricto kasi ako sa mga naging boyfriend ko. Maybe because iba yung trauma sa akin. Yung trauma na iniwan ka ng mga importanteng tao sa buhay mo. This is my secret file. Nay, I'm sorry. Ayun na nga, halos mabingi na ako kasi puro iyak na lang namin yung naririnig ko. At mga masasakit na salita na galing sa lola ko. Nahihilo na ako kasi hindi ko na kaya ang nararamdaman ko. Nang biglang sasampalin sana ako ng lola ko. Pero hinarangan ni Vincent yung kamay ni lola. La, tama na po. Pero hindi tumigil si lola sa kaiiyak. Pinakalma siya ng kapatid niya. Ako naman iyak ng iyak. Hanggang sa pinatawagan ng lola ko yung tita ko. At sinabi lahat-lahat. Hanggang sa tinawag ako ng lola ko. At pinakausap ako sa tita ko. Nanginginig ako nang dumputin ko ang telepono. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko. Pero nung nilagay ko na sa tenga ko yung telepono, iyak ng iyak si tita. Ang sakit na marinig ko yung tita ko na umiiyak. Ma, I'm sorry. Kung nagtataka kayo kung bakit mama ang tawag ko sa tita ko, yun na kasi yung kinalakihan ko. Para ko na siyang tunay na ina dahil ramdam na ramdam ko na mahal niya ako. Galit na galit sa akin yung tita ko. Pero hindi ko inaasahan yung mga sumunod niyang sinabi. Pumili ka. Yung anak mo o yung pagpunta mo dito sa Germany? Mas lalong sumikip ang dibdib ko sa tanong niya. Dahil matagal ko ng pangarap na makapunta sa ibang bansa. At nangako ako na sasamahan ko siya doon. Pero wala na akong nagawa kundi ang sumagot sa kanya ng, Ma, I'm sorry. Pero ayoko nang dagdagan yung kasalanan ko, Ma. Mas pipiliin ko yung anak ko, Ma. Ipalaglag mo yan, sabi ni Mama. Nagulat ako sa mga sinabi niya. At mas lalo akong umiyak ng umiyak. Ayoko, Ma. Ayoko, sorry. At binabanan niya ang telepono. Iyak lang ako ng iyak hanggang sa dumating na yung tito ko. Sinabi ng lola ko yung nangyari. Pero si tito kalmado lang. Bawal siya ma-stress dahil may high blood siya. Ang sabi niya lang sa akin, malaki na raw ako. Bahala na raw ako sa sarili ko. Pagkatapos nun, nag-decide ako na umuwi na lang muna kila mama.
Tapos kinausap ng lola ko yung tita ko sa mother side. Sinabi niya na ipalaglag na lang daw yung bata. Pero sabi naman ng ibang mga tita ko, kasalanan yun sa Diyos. Kaya wala nang nagawa ang lola ko. Umalis na siya at ako naman ay naiwang luhaan. Tinawagan ko si Vincent at nagsorry ako kasi nasampal siya ng lola ko. At ang sabi niya, okay lang. Ang mahalaga makapagpahinga ako. Pero hindi pa doon lahat nagtatapos. Kinaumagahan sinabi ni Vincent sa pamilya niya ang tungkol sa aming dalawa. Na nabuntis niya nga ako. Halos atakihin yung lola niya nung sinabi na niya sa kanya. Tinawagan niya ako at kinausap ko yung lola niya. Halos madurog ang puso ko sa narinig ko. Paano na yan ngayon? Sinira mo ang future ni Vincent, hindi kayo nag-iisip. Pasigaw niyang sinabi sa akin. Nagsorry ako pero sigaw pa rin siya ng sigaw. Tapos binabana niya yung telepono. Tanong ko sa sarili ko, bakit ganito ang nangyayari sa akin? Ano ba ang mali na nagawa ko? Yung future lang ba ni Vincent ang nasira? Wala na akong nagawa kundi iiyak buong magdamag. Ang lahat ng bigat ng nararamdaman ko hanggang sa makatulog na ako. After 1 week, napagdesisyonan na ng pamilya namin kung anong dapat gawin. Pumunta yung tito niya sa bahay namin at kinausap ang lola ko. Ayaw nila kaming magsama dahil mahihirapan daw kami. Hindi raw biro ang pag-aasawa. Hindi na namin pinilit yung gusto namin ni Vincent. Inintindi at nirespeto na lang namin yung desisyon nila. Si tita, hindi ko na siya nakakausap dahil alam kong galit na galit siya. Maraming tao ang na-disappoint sa akin. Marami rin ang nagpaparinig. Kesyo, ang landi ko raw. Matalino raw ako pero hindi raw ako nag-iisip. Inayaan ko na lang lahat ng yun. Ang mahalaga sa ngayon maayos kami ni baby at kami ni Vincent. 5 months na akong buntis nang magpa-ultrasound ako. Excited kami ni Vincent na malaman ang gender ng anak namin. Kasama namin yung kapatid niya na babae. At yun, sinabi ng doktor na it's a boy. Si Vincent napatalon sa sobrang saya. Masayang masaya kami nung araw na yun dahil lalaki talaga ang gusto naming anak. Fast forward, bumalik sa pag-aaral si Vincent. Ako naman, sa bahay lang nagpapahinga. Palaging dumadalaw si Vincent sa bahay. Kumakain siya ng lunch. Hanggang sa isang araw, nagtaka ako kung bakit lagi siyang nasa bahay palagi. Tinanong ko siya kung bakit. Sabi niya, hindi na raw niya kayang pumasok. Namimiss niya raw ako. Sabi ko, hindi pwede kasi mapapagalitan ka. Pero wala pa rin kaming nagawa. Kumuha kami ng boarding house na malapit kila mama at doon kami nagstay. Minsan, naitatanong ko sa kanya kung bakit mahal na mahal niya ako. Ang sagot niya sa akin ay sobrang maunawain ko raw. Palagi ko siyang naiintindihan. Masaya naman ako sa nagiging sagot niya. Sana ganun na lang kami palagi. Yung parang kami lang yung tao na nandirito sa mundo. Ay, wala na akong masasabi pa kundi napakaswerte ko sa kanya. Then, dumating yung panahon na nag-decide siya na magtrabaho na lang sa isang mall dito sa amin. Gusto niya mapaghandaan yung panganganak ko. Gumigising ako ng maaga para ipagluto siya ng almusal at pananghalian niya. Maayos ang pagsasama namin. Si tita naman nagpaparamdam na rin sa akin. Palagi kaming magka-chat at nag-uusap sa messenger. Siguro kaya niya lang yun nasabi sa akin dahil sobra talaga siyang nasaktan. Humingi naman ako ng sorry at pinatawad naman niya ako. Ang bait talaga ng tita ko. Yun nga lang binigyan ko siya. Buwan ng Mayo nung magpa-check up ako sa ospital, 8 months na akong buntis. Kaya lang kinabahan ako at the same time, excited kasi sabi ng doktor, need ko na raw magpa-admit, malapit na akong manganak. May 15, 2014, isinilang ko ang isang napaka-cute at napakaputing lalaki na mukhang anghel.
Worth it lahat ng sakit, paghihirap at pagod sa panganganak. Binantayan ko kung paano pinaliguan yung anak ko hanggang sa maibigay na siya sa akin. Nung lumabas na ako ng delivery room, tsaka lang ako napapikit. At nakita ko si Vincent na sobrang saya nang makita niya kaming dalawa ng anak ko. Years pass, doon na pala kami nakatira ni Vincent sa bahay ng tita ko. Okay naman kami. Responsable siya sa amin ng baby ko. Bumalik ako sa pag-aaral at si Vincent yung nagbabayad sa tuition ko. Ang saya ko dahil makakapag-aral na ako uli. 1 sem lang yung na-miss ko. Yun nga lang mahirap kasi konti na lang yung oras ko sa anak ko. Hindi ko na halos masubaybayan ang paglaki niya. Pero tinitiis ko na lang dahil para rin naman sa future niya ang ginagawa ko. Hanggang sa parang biglang may nagbago. Hindi ko alam pero simula nung nagsama kami ni Vincent, palagi na lang umiinit ang ulo ko. Selos dito, selos doon. Minsan ayokong mawala sa paningin ko si Vincent. Ewan ko, pero parang nararamdaman ko na parang hindi na niya ako mahal. Na parang cold na siya sa akin. Nung nangungulit nga ako sa kanya kasi gusto ko kausapin niya ako, bigla na lang niya akong sinuntok sa braso ko. Pero kinulot ko uli siya nang bigla niya akong sinipa sa mukha at nagulat ako. Sinuntok-suntok ko siya pero hindi niya ako pinapansin. Hanggang sa pumasok na lang ako ng banyo at doon ko iniyak lahat. Binunggu-bunggu ko yung ulo ko sa pader. Hindi ko alam kung bakit kami nagkakaganito. Ano bang nangyayari sa amin? Bakit ganito na kami? Pagkatapos nung nangyari, naging okay naman kami kinabukasan. Kaso pagpasok ko ng school, nakita ng best friend ko yung pasako sa braso. Tinanong niya ako kung anong nangyari. Kinuwento ko sa kanya lahat. Tinanong niya ako kung okay lang ako. Sabi ko sa kanya, ewan ko, Pochi, kung bakit ganito nangyayari sa akin. Ipahinga ko na lang daw, baka pagod lang daw ako. Fast forward, 2nd year college na ako. Konting panahon na lang makapagtatapos na ako ng pag-aaral. Ganun pa rin kami ni Vincent, away bati. Pero naayos naman namin agad. Kaso may pisikalang nangyayari. Oo, DJ Rocky, kasalanan ko dahil sumusobra ako at napipikon lang siya. Pero ewan ko ba kung bakit ganun na lang kami palagi. Hanggang sa isang araw, bigla na lang nawala si Vincent sa bahay. Tinawagan ko yung mga kapatid niya pero hindi raw nila alam kung nasaan. Nagalit pa nga sila sa akin. Tinatawagan ko si Vincent sa phone niya pero hindi siya sumasagot. Hanggang sa nalaman ko na nandun pala siya sa barkada niya. Kinabukasan sinundo ko siya dun sa barkada niya at sabay kaming umuwi sa bahay. Nagsorry ako at niyakap ko siya. Naging okay kami uli. Pero nangyari ang hindi ko inaakalang magagawa ko kay Vincent. 3rd year college na ako noon. Marami na talagang nagbago. Nanlamig na ako sa kanya at ganun din siya sa akin. Para bang yung dahilan na lang ng pagsasama namin ay yung anak na lang namin. Hanggang sa yung best friend niya palagi akong kinocomfort. Itago na lang natin siya sa pangalang Tristan. Pinapasaya niya ako at pinangingiti. Nandyan siya tuwing nag-aaway kami ni Vincent. Nahulog ang loob ko sa kanya. And naging kami. Kaya ako lang naman nagawa yun kasi parang hindi na nag-work yung relationship namin ni Vincent. Wala na kaming time sa isa't isa. Tila ba nawala na yung tinatawag nilang spark. Pagdating kasi namin sa bahay, parehas kaming pagod. Wala na kaming halos oras sa anak namin. Pagkatapos nagkakasakitan kami, sobrang unhealthy ang relationship namin. Ewan ko ba pero parang nalulunod na yung relasyon namin. Hanggang sa nahuli kami ni Vincent. Nahuli niya kami ni Tristan. Kinagabihan nag-usap kami. Parehas kami nag-iyakan. Napagkasunduan na lang namin na tatapusin ko na lang yung pag-aaral ko at maghihiwalay na kami. Sobrang sakit kasi marami na kaming pinagsamahan ni Vincent eh. Natulog kami ng gabing yun na sobrang sakit ng nararamdaman namin sa isa't isa. Ilang araw pa ang lumipas nung ihatid na ako ni Tristan pauwi sa bahay. Nang makita kami ng kapatid ni Vincent, kinabahan ako, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pero mas pinili kong umuwi sa bahay at kausapin na lang si Vincent.
Kaya lang huli na ang lahat. Tinawagan siya ng kapatid niya. Tinanong yung tungkol sa nakita niya. Nagdesisyon si Vincent na umuwi na sa kanila. Hindi ko alam, pero ang sakit pala na makakita ko siyang umiiyak. Nagmakaawa siya sa akin na pauwiin ko na lang siya. Hindi na kami nag-usap pa. Kinabukasan, sinundo siya ng kapatid niya. Tinanong niya ako kung bakit ko nagawa yun kay Vincent. Hindi na ako nakasagot. Sabi niya sa akin, pinili ni kuya na makasama ka pero bakit mo to ginawa sa kanya? Halos madurog ang puso ko sa tanong niya sa akin. Kung alam lang niya yung tanong ko sa sarili ko na hindi ko rin masagot-sagot. Iyak lang ako ng iyak. Hanggang sa wala na akong ibang nagawa kundi ang panooring umalis at mawala na sa paningin ko si Vincent. Sinisisi ko ang sarili ko. Bakit ako nagkaganito? Lord, ano bang nangyari sa akin? Ngayon ko lang na-realize kung gaano ko kamahal si Vincent. Lahat ng mga pagkakamaling nagawa ko, halos hindi ko akalain na nagawa ko yun. What's wrong with me? Buong gabi na naman akong umiyak na umiyak. Until I decided na umalis na lang sa bahay. Dahil hindi ko na kaya magstay. Every corner ng room na yun ay nagpapaalala sa akin kay Vincent. Doon kami nagstay sa tita ko sa mother side kasama ng anak ko. Nagpatuloy ako sa pag-aaral. And then, anong nangyari sa amin ni Tristan? Hindi na ako nagkaroon sa kanya ng communication. Pinili ko na lang layuan siya kaysa madamay siya. Pinili ko na lang magdusa sa mga kasalalang nagawa ko kay Vincent. 2 months simula nung umalis kami ng anak ko sa bahay, I tried reaching out to Vincent dahil hinahanap siya ng anak ko. Pumayag siyang makipagkita. Alam niyang wala na kami ni Tristan, pero alam kong nililigawan niya yung ex niya. Then, one time, nakikipag-inuman si Vincent sa tito ko at tita ko. Kinuwento sa akin ni tita ang nangyari. Iyak raw ng iyak si Vincent. Mahal pa rin daw ako. Nagsiselos daw sa mga nanliligaw sa akin. Hindi ko alam pero parang biglang may kirot at saya akong naramdaman nung malaman ko yun. Until such time na nag-decide ako na umuwi na sa bahay at iwasan na ang mga nanliligaw sa akin. March 2018, graduate na ako. Ang saya ko. Niyaya ko si Vincent na siya ang sumama sa akin sa pag-akyat sa stage. But I failed him. Hindi ko na namalayan ang oras nung araw na yun. Sunod-sunod na intermission number ang hinanda nila para sa amin. I texted him pero nakauwi na siya. Nakonsensya ako kasi pinag-antay ko siya ng matagal. Binilihan pa ako ng kwintas para daw iregalo sa akin. Nagtatrabaho na siya noon sa isang fast food dito sa amin. Palagi kong dinadala sa kanya yung anak namin. Then one day, habang inaayos ko yung sarili ko, si Vincent naman, na-discover ko na merong babae. Wala naman akong karapatan eh. Wala akong karapatan na magalit dahil wala naman nang kami. Hindi ako makatulog noon. Bakit kung kailan gusto ko nang ayusin ang pamilya ko nangyayari to? Ayokong maranasan ng anak ko ang sitwasyon namin ni Vincent na broken family. Oo, pareho na kaming broken family ni Vincent ngayon. Year 2016, right after the burial of my sister, naghiwalay sila mama at papa. Sobrang sakit kasi sabay-sabay na nawawala yung mga pinakamahalagang tao sa buhay ko. At ayokong maranasan yun ng anak ko. So I'm trying to make things work again between me and Vincent. Pero bakit ganito? 3 months have passed. Tristan proposed to me and I said yes. Hindi ko alam kung bakit yun yung sinagot ko. Parang hindi ko na alam kung anong direksyon ng tatahakin ko. Sinabi ko sa family ko na engaged na ako pero nagalit sila. Bakit daw ba palagi na lang ako nagdedesisyon ng basta-basta? Pag-isipan ko raw. Hindi raw sila papayag na magkaroon ako ng ibang relasyon, pwera lang kay Vincent. Dahil siya ang ama ng anak ko. 1 week after, kinausap ko si Tristan, humingi ako ng sorry. Kasi, lost lang ako nung time na yun.
Sakto lang na nandun siya. At nag-propose siya, kaya umuo ako. Hindi ko alam yung mga pinaggagawa ko. At ayoko namang gawin siyang panakit butas. At isa pa, ayokong gawing komplikado ang lahat para sa amin. May 15, 2018, 4 years old na ang anak namin. Vincent and I have decided to celebrate it together para kahit papaano maging masaya naman yung anak namin. Yung anak talaga namin yung nagiging rason na lang kung bakit kami may communication. So, pumunta kami sa isang resort. Binilhan niya yung anak namin ng regalo. Ang saya ng anak namin. Tapos, meron lang moment doon na ang awkward para sa amin. Vincent told me that he missed me so much. Hindi ko alam kung anong sasagot ko. Nagkunwari ako na hindi ko siya narinig. Umupo ako sa isang bench habang pinagmamasdan ko na naglalaro yung anak namin. Yung bagong laruan niya, yung laro-laro niya. Nabigay ng daddy niya. Tumabi sa akin si Vincent, bigla niyang hinawakan yung buhok ko, sabay sabi na mas bagay daw sa akin yung mahaba na buhok. Ngumiti lang ako sa kanya. Pero hindi ko alam kung bakit parang may kirot pa rin akong nararamdaman. And then, nararamdaman ko na parang gustong bumagsak ng mga luha ko. Kaya lang ayokong gamitin yung moment na yun. Para lang wag na niyang ligawan yung nililigawan niya. At ako na lang yung piliin niya. Nilapit niya ako sa kanya at bigla niya akong hinalikan sa pisngi. Then he hugged me. At umiyak na ako. Hapon na nung umuwi kami na pagdesisyonan namin na dun muna kami matulog sa bahay ng tita ko. Malapit na mag-alas 6 ng gabi nung biglang may tumawag kay Vincent. Pilit niyang tinatago sa akin, pero wala lang akong reaksyon. Lumabas siya ng bahay, sinagot yung tawag, matagal siya bago nakabalik. Nakakapagselos, ano bang magagawa ko? Feeling ko naman naka-move on na siya at masaya naman ako para sa kanya. But that night, I admit, may nangyari sa amin ni Vincent. At yun yung dahilan kung bakit gusto ko uli siyang ipaglaban. Mahal na mahal ko pa rin siya. The next day, umuwi si Vincent. I've decided na i-chat yung girl niya para sabihin na kung pwede, akin na lang uli si Vincent. Kaya lang ayaw niyang bitawan si Vincent. And she told me so many things. Lalo na yung mga bagay na sinabi sa kanya ni Vincent. Hindi ko inaasahan na sinisiraan ako ni Vincent para lang maligawan niya yung babae. Ang sabi ng babae, ang sabi raw sa kanya ni Vincent, pinapupunta ko raw si Vincent dati sa boarding house ko para lang magsama kami doon. Sa sobrang galit ko, I confronted Vincent. I texted him pero hindi siya nag-reply. Tinawagan ko, pero hindi niya sinasagot yung tawag ko. Until I told him this. Pagbibigyan kita sa ginawa mong pagmamalinis sa babaeng yon, but in one condition. Huwag mo na siyang ligawan. I am begging you to please come back to me and to your son. Kaya lang nabigo ako, wala siyang reply. Yes, DJ Rocky, desperada na ako. Ayoko lang naman na maging broken family kami. Well, tama sila. Baka ugali ko talaga ang problema. 2 months after what happened, nag-focus ako sa board exam ko. Pero namumblema ako kung sinong sumama sa akin or sinong pwedeng sumama sa akin para asikasuhin yung requirements ko. Hanggang sa nag-text si Vincent. And then nagulat ako na siya na lang daw ang sasama sa akin. So pumayag na lang ako. Then fast forward, inasikaso ko yung requirements ko, kasama ko si Vincent. Nagkaroon kami ng pag-uusap tungkol sa relasyon namin. We decided to fix our relationship. At masaya kami sa desisyon namin. Nabigyan pa ng isang pagkakataon ng relasyon namin. Nag-aaway kami minsan, pero hindi naman masyadong big deal. I took the board exam last August 2018 and I also got hired sa paaralan kung saan ako nagkolehiyo. Month of December, lumabas ang result ng board exam. Nakapasa ako. I am now a licensed professional teacher. Marami ang nagulat dahil hindi inaakalang makakapasa ako. Maraming nang underestimate sa akin lalo na nung nabuntis ako. Pero ginamit ko lahat ng pangungutya nila bilang rason at lakas ko para maipasa ko yung board exam. Sa ngayon, inaantay ko na lang yung result ng ranking sa public school.
Si Vincent naman, bumalik siya sa pag-aaral niya. Third year college na siya this next school year. Sa ngayon, nag-decide muna kami na magkaroon ng space dahil nagkaroon kami ng tampuhan at para na rin makapag-isip-isip kung ano bang dapat gawin. Minsan na lang rin kaming mag-away. Kami pa rin naman pero umuwi na lang muna siya para tumulong sa paggawa ng bahay nila. Ako naman, inaayos ko ang ugali ko ngayon. At least, ngayon, mas okay na kami kumpara dati. Yung anak namin, yung mas pinagtutuunan na namin ng pansin dahil malaki na siya. Nagdesisyon kami ni Vincent na mag-aaway lang kami pero hindi maghihiwalay. Wala na talaga kaming magagawa eh. Kasi kahit ilang beses kami mag-away, magkaroon ng tampuhan, sinusubukan pang maghanap ng iba o kalimutan ng isa't isa. Sa huli, kami pa rin yung hinahanap ng isa't isa. Alam ko, nakakatawa pero ang alam ko sa panahon na to, na buong buhay ko, mamahalin ko si Vincent at hindi ko siya isusuko. Minsan marami kang pagdaraanan sa buhay na sobrang hirap na halos gusto mo nang sumuko. Pero mas natutunan ko na piliin ang magmahal at magpatawad. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako po si Shane at ito ang aking secret vow.